Magandang araw mga kababayan ito ang matinding balita sa oras na ito. Tumanggap tayo ng informasyon na tila may malaking operasyon ng PIDEA sa Malacanang ngayong araw. Ayon sa aming natanggap na balita, nagkaroon ng raid sa opisina ni Pangulong gonggong Marcos sa Malacanang at nakaantabay ng na mga ahente ng PIDEA para sa naturang operasyon. Base sa mga ulat, tila may kinalaman ng raid na ito sa isang malawakang imbisigasyon ng PIDEA hinggil sa ilegal na droga. Naging tahimik ang operasyon, subalit kita sa footage ang mga ahente ng PDEA na nakabantay sa labas ng tanggapan ng Pangulo. Ang nasabing pangyayari ay agad na nabigyang daan sa masusing pag-uusap at aksyon mula sa iba't ibang personalidad sa larangan ng politika. Samantala sa paglabas ng balitang ito, agad na kumilo si na Vice Presidente Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang press conference, iginiit ng mga ito na mahalaga ang batas at malinis na imbisigasyon hinggil sa insidente. Nananawagan din sila sa publiko na maging mapapagawa panuri at mapagbatsyag sa mga kaganapan sa kasalukuyan. Tayo ay patuloy na magbabantay sa mga susunod na pangyayari hindi sa Rage sa Malacanang. Abangan ang mga karagdagang detalye sa mga susunod na oras. Well, ito balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at hitang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bound Pinas. <coughs> Okay. Since, my goodness, pinaghirapan ko yun, ha? Ay, then Scorpio, na, Pinag pinahirapan mo ako. Okay, mga kababayan. O, paano paano i-send yung entry? Oh, send yung entry nyo, ha? Ayan. Sa, ma ito, ito yung ating uh, email. Ayan, Network at protonmail.com. Kung ikaw ay ahas, composer, composer, go. Alright? Pinavisa pinawisan na ako doon din pero kinaya ko. <laughs> okay, mga kababayan. Ito na. Ay, nako. After natin kumanta, syempre, eh, kailangan niyo malaman ko ano nangyayari. Pulboron Lord, protektado ni Lasso. Red Interpol notice pinadudukot. Ah, uh, <clears throat> kung natatandaan niyo si Peter Lim ng 2016 na pinatawag ni Pangulong Duterte sa Malacanang dahil siya ay uh, na report na pulburon Lord. So nung uh, kinasuhan siya and uh, in in 2018, mga kababayan, 2018 siya ay na uh, inisyuhan ng uh, Interpol Red Notice. Hanggang siya ay tuluyan nang na nagtago. Hindi ko na sabihin niyo mga balita kasi mahaba 'yon. Basta kung gusto niyo Simulan from from the start kung ano yung uh, nangyari sa kay Peter Lim basang pinakamaliwanag dito po mga kababayan I wanted siya. All right? Wanted siya at mayroon siyang red notice. Okay, ano ba yung red notice? Tingnan muna natin. Kung ano ang ibig sabihin ng Interpol red notice. Ngayon, ang ibig sabihin di ang uh, under the category ng uh, red ng uh, Interpol dito. Red notice is what to seek the location and arrest of persons wanted for prosecution or to serve a sentence. So ibig sabihin wanted siya, so hinahanap siya, hinahunting siya. Hanggang sa recent, yung pinaka-latest na balita 2021 hindi pa rin mahagilap, hindi malaman kung nasaan itong si Peter Lim. Ngayong araw na ito, ibubukal natin sa sa buong bayan dahil uh, ayaw nga ibalita ito ng mainstream media ang mga tunay na nangyayari. Ngayong araw, dyan sa Palatinas, uh, sinabi ng PNP spokesperson nila na hindi sila pwedeng magbigay ng impormasyon kung ano na nangyari doon sa 1. Eight na shab-shab na nahuli doon sa Alitagtag Batangas. 'Di ba? Imagine niyo nagpasikat mamaya na yung uh, hold ko muna kay bitin ko muna kayo ng konti doon kay Peter Lim. Pero kasi itoy konektado lahat. Okay? 1.8 tons na nagbidabidan si Marcos Jr. na eh uh, keso pinakamalaking huli, pinakamalaking achievement at na uh, nag lahat ng media at nagpakita gilas at even yung nakahuling pulis diniktahan niya na kapag uh, uh, sumagot dun sa press conference nang hindi maayos ay uh, agawin nila yung mikropono at you know iko-coach nila something like that then di ba bidabidahan at ang dami ninyong mga magagaling at mga matatalinong Pilipino na smart naman talaga ang mga Pilipino na hindi kayo naniwala doon sa drug hole na yon na pinagkasya yung 1.8 tons doon sa photon van na yun. Then, uh, yung, yung nahuli ay isang driver lang. So, napag-usapan nga natin yon, Kung yun ay uh, talagang tinrabaho nila, eh lahat yun mula sa pagpinasukan, like sa Bureau of Customs, o sa case na yan, dan sa uh, uh, Port ng Batangas, di ba? Yun ang sabi nila. Sino ang mga player dito? Sino ang mga tao sa likod? O kung locally, locally manufactured, o locally cook kasi nilaluto yan, di ba? Dapat na tumbok na ng mga operatives kung sino-sino yung mga tao yun. Pero dahil nga yung, yung shab-shab na yon ay uh, stage lamang at paglapalabas ni Marcos Jr. para pagtakpan yung panawagan ng taong bayan na magpulburon test siya dahil siya ay sa o nasangkot sa pulburon at protector ng pulburon katulad ni Sayarot eh ito nga yung cover up. So true enough, dahil kayo ay magagaling, the next day ay binawasan nila ng timbang. Kaya sabi ko, tinimbang ngunit kulang yung 1.8 tons na nahuli na from 13.3 billion naging 9, 9 ano na lang, 9 billion na lang. So si dahil na sa sa clamor ng tao na ay hindi kasya yung 1.8 sa bana. Yan so binawasan nila to justify Okay? To justify na 1.4 kasa sa van. So ngayon, hindi na tayo binigyan ng update kung ano na nangyari doon sa driver na Filipino-American at well-connected sa mga artista, sa mga politiko. So ayaw tayo bigyan ng uh, impormasyon kasi daw ay iniimbestigahan, da-da-da-da. So dinedeprive ang taong bayan sa mga impormasyon na dapat ninyong malaman. Pero nung first day, nagbidabidaan si Marcos Jr. na siya ay uh, na ang gobyerno niya ay naka, ang, ang government ay nakahuli ng malaking tunit you know, na 1.8 tons minus 400 kilograms to one down to 1.4. Alright, Then today din sa Pilipinas, after actually after ng interview ni Liza Tanas na sinasabi niya na yung anak daw niya Uh, mabait kasi wala daw mga tato ganyan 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 so nag, nag, nag uh, release ng order ang PNP ang bangag ng gobyernong ito na ipabura yung mga tato ng ating mga kapulisan yung existing na, na tato nila na nakikita daw ipabura anong anong kabu anong kabobohan yan 'di ba utos na naman ni Lisa yan pag wala ka bang tato matino ka. E, eh, jutang na si Lisa at si Marcos Jr. Walang tato. Pero mga bangag. At protector ng droga. Protect, smuggler pa si Lisa. Lahat sila dyan. Na magkakasabot doon sa extraction sa Turkey. Hindi na susukat ang pagkatao sa may tato ka o wala. Dahil kayo, wala kayong tato. Ha? Ah, yung mga, mga, anak mo, Lisa, tanas. Walang tato pero mga bangag katulad mo. Kaya sabi ko, buong pamilya nyo dapat magpa-pulboron test. Dahil kayo ang national problem. Eh kung yan ang basa, bat, bat, basihan na kapag may tato ang isang tao ay masamang tao, di ba? winel We kamu pa, Marcos Jr., si Apo Wangud, ang ating, uh, you know, pinakamatandang man, mananato dyan sa Pilipinas na kung saan inonor pa siya. Dahil, you know, yung tattoo niya is due to cultural, you know, ah, uh, ya yeah, cultural uh, practice I mean kultura ng uh, kanya mga ninuno na minana niya hindi naman lahat ng may tattoo eh, kawatan katulad niyo wala nga kayong tato eh kawatan pulburon kidnapper mga jutang genemis mga hayop na ito di ba imagine mo tama pa lang magbabayad pa magpapa pa kita ninyo kung gaano ka jejemon kayo mga kapulisan ana uh, actually naaawa ako sa inyo Siyempre iba, may kanya-kanya tayo eh. Hindi naman lahat. Like ako, well, dati ayoko magpatato. Pero ako, I'm, I'm thinking talaga na magpatato ako ng bonggang-bongga. So kaya lang masakit. kaya, <laughs> you know what I mean? Masakit, di ba? Kasi yung friend ko, katatato niya lang, nasaktan siya sa pinag-iisipan ko. Pero ang ibig kong sabihin dito mga palaga, yung pahirap na ginagawa ni Liza, order niya to. Imagine yung mga, mga sir, three weeks ago, Three weeks ago, pinagbawalan kayong gumamit ng cellphone at huwag manood ng Facebook ni Boljak. huwag <laughs> manood ng Facebook ni Maharlika at ng iba pang mga fighters for freedom. Fighters para sa pulburonik na amo ninyong vangag. Three weeks ago. Okay? Now, pabura ang mga tato ninyo. Ano ba naman kayo? Susunod, na, susunod kayo dito sa mga sabog na ito, mga bangag-bangag na ito. Ilang kapulisan ang meron tayo, mga palangga? I have dragon tattoo, mother dragon, sabi ni Lady Dragon. Uy, Finn, kumusta ka na? Ram, Rebecca, Ogata, mga palangga ko, mga present. Si Zoro absent, baka laging absent yun. Casey, how are you? Okay? Ayan. So anyway, mga kababayan, eto. So yan yung mga issue ngayon na ayaw nilang magbigay ng uh, information doon sa 1.8 na na shabby -shab, down to 1.4, keso daw sabi nito pangalang speak uh, spokesperson ng PNP ay under strict instruction not to give details see that after nilang lang magbidabidahan at nalaman ng taong bayan nahatuman, na uman uman ano na sa ilong sa ano bay sa tagalog na sense o oh, nalaman okay na itong kanilang drug hole, drug hole na ito, pulburon hole na ito, ay stage lamang. Kumbaga, epic fail. Kaya ngayon, ayaw nila nalang magbigay ng detalye kasi da, mako-compromise, dahil, mako dahil binibilda pa lang yung case. E eh, di ba naman mga bugo? Bugo, hindi na bugo, mga bobo, tanan-tanan, lahat na lang. Matapos ang binabidaan ni Marcos Jr., eksena pa, to, may patimbang-timbang. Tinimbang, ngunit kulang binawasan. Sabi ko nga, hot mo. Gusto nyo ba na naman akong we will, we will rock well? Hmm, na lang, baka mamaya sa ending. Okay. Ngayon, yan ang drama nila. Ngayon, ngayon palang imbestigahan ang port ng, Bat ng Batangas. Da-da-da-da-da, ganyan-ganyan, mga ng ganap. So, sabi ko nga, every single day, ang nga ko at kayo ay nag-aabang dito sa ating mga expose. Sabi ko nga, hindi pwedeng araw-araw na lang tayo mag expose Kailangan nating gumalaw. Kailangan ninyong mag-speak up. Even yung mga, mga uniform personnel na imagine nyo, pabuburahin yung mga tattoo nyo. Oh. Tapos ang sinasabi nila, kasi no, kailangan nyo sumunod sa organization, only sa, pul sa pulburonic administration, Ilan na ba ang administrasyong dumaan? Wala namang ganitong order na ipabura yung mga bato. Yung mukha kaya ni Lisa ang paboran nyo. Yung corduroy niyang Feslac. O, oh, yung Feslac ni Kuting. Diba? nyo sa, ano, paboran nyo sa landas ninyo. You know what I mean? So, uh, remember, okay, lahat dinidiktahan kayo diktador. Sabi ko, authoritarian rule ang ginagawa sa inyo. Na even ang mga Facebook page nyo, uh, Facebook account nyo, kailangan palitan ng bagong bagoong Pilipinas na logo, o dapat mag-like kayo doon sa kanilang mga Facebook account ng gobyerno. Ito'y harap-harapang pangbababoy o panggagagot sa inyong lahat mga palangga. Ngayon, uh, oh by the way, update tayo kasi highlight natin Sobrang bongga yung uh, tungkol dito sa Interpol. So gusto ko sabihin sa inyo na sumulat na rin sa, di ba nanawagan tayo kagabi kahapon, na sumulat na itong agent na ito dito sa Blue Ribbon Committee at doon nga sa Committee on uh, Public Order na pinamumunuan o oh, uh, under the chairmanship of Bato de la Rosa at doon sa Blue Ribbon ay si Pia Cayetano. So April 24 may nag-send sa akin mga kababayan na na, na nagpadala, okay? Na nagpadala itong uh, what do Sino to? Nagpadala ang is it in this, uh, Ah, okay. Ito pala yung anti-drugs advocate laban ng pamilyang Pilipino. Ito yung NGO. April 24, sila, uh, itong NGO na to ay nagpadala ng, nag-email, nagpadala ng sulat, ng request kay Pia Cayetano at kay Bato tungkol dito sa pulburon. Basahin ko dito. Okay, ang sabi, tungkol sa ating uh, yung Pidea Leaks nga. Kaya kasama siya sa lyrics kanina sa so We Will, We Will Rock Well. Alright? Sabi dito, your honors. Okay, greetings. De uh, ito muna, unahin ko. Dear, ito, from the start, okay, Anti drugs advocate, Laban ng Pamilang Palapino, Honorable Pia S. Cayetano, Chairman, Committee on Accountability of Public Officers and Investigations, Blue Ribbon Committee, Senate of the Philippines, okay, dated April 24, and also to Honorable Ronald Bato de la Rosa, Chairman, Committee on Public Order and Dangerous Drugs, Senate of the Philippines. Dear honorable senators, greetings, your honors. This has reference to the so called Pidea Leaks. Concerning the documents presented by a certain Maharlika, a political blogger and social media influencer, Undersigned is formally calling your honorable attention to act on behalf of the Filipino people to investigate in aid of legislation the negligence of PIDEA leadership on the unauthorized disse dissemination of classified information stored and kept under their watch. and since that classified information was illegally declassified and now constant, constantly spreading in the social media primarily to the Filipinos worldwide uh, particularly on the reported alleged chronic substance abuse such as polboron okay such as polboron nikoting apo ah, tol din nila sinin sa akin ng buo ay yeah, nabitin <laughs> Okay na bitin. So anyway, so sa kalaman ninyo, kaya boljakin nyo si Cayetano, Pia Cayetano at si Senator Bato. At si boljakin, himasin nyo muna yung mga ulo nila baka sakaling magising na i-open na ng investigation. Nakarating na sa kanila, may letter na at na-forward ko na rin kay Senator Bato yung um, documents na kung saan yung uh, pre-op at authority, authority to operate na may signature ng uh agent. Okay? Ito yung ano natin, okay? Ito. Yan. Okay? 'Di ba napakita ko sa inyo yan? So na-forward ko na yung hindi nakatakip. Yan, yung pre-op, na-forward na natin. So yan ang uh, ano ngayon, yan yung update. So nandyan na kay, J kay Senator Bato, nandyan na kay Senator Pia Cayetano. So ano pang inaantay nila? Unless na sila ay pag hindi nila inopen ang investigation na ito, ay, ay natin o may, na, mararamdaman natin na sila ay nahi nahipo na nilisa o na backdoor na o na, nabayaran na kung hindi nila itutuloy ang investigation. Kasi that's their job. Yan ang duty nila para sa taong bayan, di ba? Accountability, transparency ng isang taong gobyerno katulad ni Marcos Jr. na bangag na bangag na ayaw niyang magpatest. Okay? So yan ang update ngayon. Pero ngayong nga moment na ito, mga kababayan, magigigil na naman kayo. Alright? Balikan natin si Peter Lim. Si Peter Lim po ay tumakas. Naka-red notice. right Dahil siya ay wanted dahil sa kanyang kasong uh, pulburon sa Pilipinas. Lingid sa kaalaman ng media. Okay? Na mga bayaran o alam nila pero mga duwag, walang itlog, walang bayad. Si Marcos Jr., si Lisa Tanas ay binasbasan si Lazo para i ang red notice sa Interpol, okay? Interpol International Criminal Police Organization. Okay? Inutusan ayon sa puting ahas natin na lapastanganin ang ating batas sa Pilipinas at hindi dumaan sa legal process itong Peter Lim na nasasangkot o one, hindi sangkot, wanted. Okay? At nasa red notice ng Interpol. Papaano, mga kababayan? Papaano nangyari? Hindi ba dapat kung itong siya Peter Lim ay cleared na sa mga kasong kinasangkutan niya dapat ay may balita ito, ibinalita ng lahat ng media dahil naibalita naman nung siya ipinatawag tinawag ni Duterte at siya yung uh, kinasuan siya at uh, nung hindi na nga siya tumakas siya nanjan lahat sa so, means i mean sa publication ng uh, mga top media uh, per, not personalities media companies sa atin sa Pilipinas. So ano nangyari? Okay, supposedly dapat kung meron yung kaso niya ay na-dismiss. Ngayon, ngayong ngayong moment na to kasi, ang letter dito na hawak ko from Pedreya, laso ito mga palangga. Okay? Ayan, mamaya babasahin ko 'yan sa inyo. Permado ni Laso 'yan. Okay, kita mo 'yan? Laso. Sabi ko sa iyo eh, ang mga puting as ko minsan lamok sila. <laughs> Kaya hindi mo nakikita. Okay, balikan muna na natin yung proseso na kung si Peter Lim, okay, na wanted, may red notice, kung siya ay na-clear sa kanyang kaso na siya ay involved sa pulboronic, dapat yan ang korte at ang council, yung kanilang mga council niya, yung mga abogado niya, ang mag-request o yung, yung court na magsasabi na, let's say si ikaw, uh, si, si, oh, huwag na lang tayo mag siya na lang kasi baka mag-iba pa yung dating. Okay? Itong si Lim, na, nakla, na, ano na siya, cleared na siya sa kanyang mga kaso na napatunayan sa hukuman, na siya ay napagbintangan lamang, da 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 da, da zero, zero case pala, ibang personality pala yun, ibang Lim pala yun, di ba? So ang korte, at ito'y common knowledge lang natin dahil di naman tayo mga abogado, di ba? You correct me if I'm wrong. Timberland, mag-comment kayo dyan kasi may mga abogado naman na nakakinig sa atin. Okay. So, di ba dapat kung siya ay cleared na sa kanyang case, na siya ay hindi sangkot sa ganito, ganyan, sa pulburon, so naka-attach yung uh, dismissal ng kanyang case na sinasabi na, okay, basura na yung kaso, dadadadada, at bibit bitin ng kanyang mga abogado at idadaan sa legal process sa tamang uh, ahensya, okay, sa dito sa uh, kay, uh, sa special, ito sa special, o uh, Ambassador Anthony Alcantara uh, dito sa uh, transnational uh, crime, okay? Under the Office of the President. Diyan ilalagay ang sulat, o ipapahatid ang sulat na ililive na ang Interpol Notice, Red Notice ni Peter Lim kasi napatunayan sa hukumang ito na siya ay walang pinalaman sa kasong kinaharap niya na pulburon. Pero, dahil si Marcos Jr., si Lisa Tanas ay talagang protektado nila ang mga polboronic personality. Pakita natin. Pakita natin. Si Sayarot. Pakita mo si Sayarot. Okay? Okay? -ano natin, i-connect natin ang ating balita. So dahil talagang Protektado ni Marcos Jr., ni Tambalosos, ni Lisa, si Anthony sa Mark Anthony Sayarot na non-available case pero nakalaya at may pa security pa. Nakalaya po yan. Malayang nag enjoy ng kanyang buhay dahil kaibigan at ka-partner ni Marcos Jr., ni Lisa, ni Tambalosos. So dito sa case ni Peter Lim, napag-alaman natin na BFF din pala ito ni Marcos Jr. Nang hindi ninyo alam. Ayon sa ating source, ito po ay utos ng Malacanang na huwag dumaan sa legal process ang paglift ng red notice ni Peter Lim. Bakit? Ito ang ebidensya, mga kababayan. Here's the evidence. Okay? Pakita ko muna sa inyo, ha? Okay, yan. Okay? Pakita nyo yan. Alright? O oh, ang perma ni Lazo. Okay, babasahan ko sa inyo yan. Ang sabi dito, all Philippine Drug Enforcement Agency, April, okay, dated April 19, 2024. Okay? Ngayon, sabi dito, ang sulat ni Lazo ay papunta kay Anthony J. Alcantara na si Marcos Jr. din ang nag-appoint nito. Siya ay special Envoy on Transnational Crime. Okay? Okay. And then, uh, Philippine Center on Transnational Crime, PCTC, Camp Krami, Quezon City. Ano ang subject? Uh, ito, lifting of Interpol, red notice of Peter Go Lim. Dear Ambassador Alcantara, greeting. sabi dito ni Lazo. It is in relation to the letter dated April 15, 2024 from attorney Ivan Kevin uh Lin, okay? Kevin, okay, addressed all. Addressed to your good office writing on behalf writing on behalf of Mr. Peter Golim requesting for the lifting of his client Interpol red notice to the Philippine Center on Trans national crime. Verifications from the records in the custody of this agency shows that the court granted the motion to withdraw information on charges filed against Mr. Peter Golim for violation of section 26 in relation of section 5 article 2 of RA number no. 9165. Okay on October 19 2023 and presently Mr Peter Golem has no other record of drug case filed further the warrant of arrest issued against him dated of August 14 2018 was likewise ordered lifted okay so pinapatanggal ni Kuting sa pamamagitan ni Lazo ang si Kuting at si sa Tanas na ilift itong warrant of arrest ni Lim accordingly the agency inter, uh, poses no object no objection on the possible grant of a uh, lifting of the Interpol red notice in favor of Mr Lim, provided that he complied with other requirements set forth by your good office rest assured of our cooperation on matters of public interest truly yours loving lovingly yours diva moro Berhilio M lasso Ayon sa ating puti nga sa mga pideya, hindi daw po ganito ang proseso ng pag-lift ng red notice o ng warrant of arrest. Hindi dapat si Lazo ang sumulat dito at walang, ito'y laway lang. Walang na attachment na siya ay na-cleared sa kaso. Wala. Sulat lang at inuutusan ito si Anthony Alcantara as the special envoy nga on transnational crime under the office of the president. Okay? So ano ibig sabihin nito? Kaya walang mahuhuli. Mga kababayan, walang mahuhuling pulburonic. Mga pulburin lord, walang mahuhuli kasi nga sila mismo pinapalaya nila. At ayon sa ating puting ahas, ito po ay basbas -bas ng Malacanang. Sino ang nasa Malacanang mga kababayan? E di ang mga bangag. ba? Diba? So ito ngayon ang... Mm, actually, mga palangga. Okay? Itong si Peter Lim ay pinakamayamang businessman sa Cebu. Okay na? Hindi ba ipaliwanag ang kanyang kayamanan? Alright? At kung babalikan ninyo, siya ay boss ni Jaguar ng Cebu at ni Odicta ng Iloilo. Ito yung mga pinanganan ni Pangulong Duterte na namatay sa War on Drugs ng panahon ni Digong. So ngayon, bakit may basbas? Bakit, bakit Uh, ginagamit ng Office of the President kasi ang PDEA under under kay Kuting. So ito ay inaatasan, inuutusan ni Liz Zatanas at ni Bangag na ilif ang warrant of arrest sa isang pulboronic. Okay? Sa isang pulboronic. Okay? Na Lord. So, ano ibig sabihin nito? Aasa pa kayo na itong 1.8 tons na kunyari, na uli, right now, 1.4. Ito'y katarantaduhan. Kaya sabi ko nga, uniform personnel, men and women, lahat kayo, Diyos ko po, lahat, kidnapping, nakaikuting, nakailisa, bribery, pagpapalaya ng mga sindikato, ng mga mafia, lahat nasa kanila. Ngayon, ito si Peter Lim. Walang proper documentation by the way. Okay? Parang ginadjam ang live feed daw no? sabi ni Dance Scorpion. Ayun eh, nga, yun na nga ang trabaho nila. Yung ginadjam nila yung signal para walang masira yung ano nyo, yung uh, inyong uh, ano moment. Okay, habang nanonood kayo. But ganun pa man, mga kababayan, so wala walang balita sa mainstream media kung siya ay na-clear sa kanya mga kaso, dapat dokumentado 'yan pinapublish siya, nasa publication niya ng mga bayarang media dyan. Marami yan sila, bayaran. So yun ang gusto kong ipakita sa inyo na nasa bangag na bangag gayong bansa. At ngayon, hindi lang yan, baka malapit na kayo bangbangin. Hindi ako natutuwa. Alam niyo kung anong stand ko dyan. Now, eto, walang balita. Walang balita sa media. Ito'y pinapaabot sa inyo ng mga taong informante natin.